Nitong nakalipas na 2020, maraming nangyari. Maraming nagbago. Isa na dito ang lagay ng transportasyon. Noong kasagsagan nga ng ECQ, nawala ang transportasyon. At lahat ay nahirapan sa pang-araw-araw na ginagalawan. At dahil matalino ang mga Pilipino, gumawa tayo ng paraan upang magpatuloy sa buhay. At makapunta sa mga dapat puntahan. Anong nangyari? Naging pinakamabisa at pinakapraktikal na means of transportation ang pagmamotor. At ibig sabihin din nito, dumami din ang beginners o ngayon lang gagamit ng motor. At dahil dyan, marami sa atin ang nagtatanong, ano nga ba ang the best na motorcycle na pang beginner? Halika at silipin natin ang sa tingin ko ay isa sa mga pwede mong pagpilian. Sabay-sabay natin tignan ang Suzuki Skydrive Crossover. Ang Suzuki Skydrive Crossover ay mayroong fuel-injected engine na tinatawag nilang SEP o Suzuki Eco Performance na may displacement na 113 cubic centimeter. 4-stroke, single cylinder, single overhead cam, 2-valve, 51 by 55.2 mm ang kanyang bore and stroke with maximum power of 6.7 kW on 8,000 RPM and maximum torque of 8.7 Nm on 9,000 RPM. Air-cooled, and then ang means of starting niya ay electric or kick. Ang kanyang transmission naman ay CVT or automatic. Seat height naman ay may taas na 740 mm, ground clearance of 150 mm, at ang kanyang dimensions ay 1,890mm or 1.89m sa length, 765mm sa width, at 1,055mm or about 1m sa height. 94 kg naman ang kanyang timbang. Masasabi kong manipis siya at magaan. At kayang-kayang isingit sa traffic. Pwedeng-pwede ito sa mga hindi katangkaran at sa mga female riders out there. Ang kanyang fuel tank capacity naman ay 3.6 liters at ang kanyang underseat compartment ay may capacity na 4.5 liters. Ang front suspension naman ay telescopic at hydraulic naman sa likod. At kung mapapansin nyo, medyo mahaba itong suspension niya sa likod kumpara sa ibang scooters or even sa kapatid nitong Skydrive Sports. Isa sa makakapag-stand out na features ng motor na to ay ang kanyang sport touring naked handlebar at ng kanyang dual sports tires. Yup, pwede siya for semi-off-roads. Ang kanyang tubeless semi-black tires ay may size na 80x90x14 sa unahan, 90x90x14 naman sa likod. Ang mga preno naman ay disc brake sa unahan at drum brake naman sa likod. Ang kanyang panel gauge naman ay fully digital na kaya nang sumabay sa mga latest na motor ngayon. Merong trip meter, A&B, voltmeter, and odometer. Siyempre, hindi mawawala ang kanyang fuel meter and speedometer. Sa switches naman, normal lang. High and low, ignition, and signal light switches. Naka-always on nga lang ang kanyang headlight o hindi pwedeng patayin. Wala din siyang hazard na sana ay naidagdag dito para mas bongga, di ba? Pagdating naman sa mga fairings niya, sobrang ganda ng design. Mapapalingon ka din talaga. Yung pintura niya, swak na swak at pwedeng ipanglaban sa mga kalaban niyang scooters. Sobrang lawak ng kanyang legroom. At sure ako na mas malaki pa ito kaysa MIUI, Sporty at Honda Beat. So maaaring magkasya pa dito ang mga legs ng mas matatangkad pang tao. Sana all. By the way, for reference lang, ako po ay may height na 5'6" at hindi masyadong kagwapuhan. Sobrang ganda din ng feels ng kanyang upuan at halata mong hindi tinipid. mas okay yung hulma niya kaysa sa mga nagamit kong motor. Mas premium to at mas elegant ang design. Sa mga bulsa naman, medyo mababaw pero pwede na. Tig-tatlong saging siguro kasya dyan. Bago ko makalimutan, sobrang useful nitong mga dust curtain na to. As in, maniwala kayo sa akin. And then baka magtaka kayo dito sa hose na to. Ito po ay oil breather. At kapag sinundan mo, mukhang papunta ito sa engine oil. Sobrang ganda ng quality and features niya. As in, magiging head turner to for sure. Magkano? Pwede ba ang cash or installment lang? Ito, pakinggan nyo. Ang Skydrive Crossover FI is 4 color variants. So, black, red, Daytona yellow, and ash blue. Isa sa mga 4 brand new models po ni Suzuki. In-announce noong October po, no? So, pansin nyo, ang pinagbago po niya is yung pinaka-tires, yung caliper, at yung ano po, shock. Kasi ito ay pang dual sport yung pinaka-category po niya, no? Yung ginawa po ni Suzuki para sa mga pinaka-kalye po or mga daan po dito sa Pilipinas, sir. So ito rin po, pinaka-highlight din po niya is yung panel po niya. So fully digital na po siya. 69,900. Yun yung cash price niya? Cash price po, SR. Ang tanong ko lang, tumatanggap na kayo ng cash nito? Yes po, yes. Ang down payment po nito, kung di ako nagkakamali, is 7,400. Ang monthly po niya is nasa 3,300 something. Ilang months po yun? 3 years po. 3 years po. Pero ano naman po yun eh. Yun po yung pinaka-maximum. Pinaka-minimum na term po ng kontrata or payment po is 3 months. Anong kasama niyo previous sir? So meron po tayo ng elbow pad, knee pads. Provided po siya ni Suzuki Philippines sir. Yung helmet po para po sa mga installment natin. Kasi yung helmet po is provided ni financing company. Pagdating naman sa headlight, tail light at signal lights, lahat sila ay bulb type pa. And then napansin ko halos lahat ng part ng motor na to. Mapa handle grip, side stand, center stand, tsaka yung mga inner fairings niya, yung handlebar sa likod para sa mga backride natin, yung apakan, brake levers, nasa premium looking siya lahat. Halatamang hindi tinipid sa pagkakagawa. And then napansin ko lang mga bigan, napakaganda ng paint job nitong mugs nila, no? Hindi siya matte color. Kung makikita nyo to sa personal, makintab po yung mugs. O, diba? Sa dami kong magagandang nakita sa motor na to, sakto na ang presyo niya. Hindi na masama. Kayang-kaya ng bulsa. At kung ako ang tatanungin nyo, pwede ba to for beginners? Yup. Siguradong sure ako. 100%. Talagang you will go beyond the trend sa Suzuki Skydrive Crossover. At saan ba to mabibili? Dito lang yan sa Suzuki Pagsanhan, Laguna. Kaya ako sa inyo, i-PM nyo na sila. Baka ma-PM pa ng iba. Nasa baba yung link. Go, go, go! At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is J.Z. Vlogs. And see you sa next video. Atin yun eh.